midterm election. The RMN News Special Coverage. Para sa ating Bantay Balota Report, Idol, Nakatakdang Isagawa sa pangunguna ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ang Lakad na Pangasinan na bahagi ng kanilang paghahanda para sa nalalapit na halalan sa Mayo o ngayong buwan ng mga Idol. Alinsunod dito ang gaganaping walk-up for clean, honest, accountable, meaningful, and peaceful o walk-up for champ elections na patuloy na isinusulong ng mga PPCRV Volunteers. Magpapatuloy ang oryentasyon sa mga ito upang mas mapaigting ang pag-aantabay sa araw mismo ng eleksyon. Sa panayam kay PPCRV Regional Coordinator for Luzon Trustee, PPCRV National Board Janice Hebron, hinikayat ito ang publiko na isang guni sa otoridad ang mapag-aalamang insidente ng vote selling at vote buying. Iginit niya na rin ang pagiging mapagmatsyag ng mga volunteers sa mga ganitong election-related incidents upang matutukan at mabigyan ng karampatang pananagutan at sakaling napatunayang may sala sa umiiral na election laws, rules, and regulations. Samantala, nanindigan ng PPCRV na walang kinikilingan ng mga ito at tapat sa kanilang pinangakuang tungkulin na maging tunay na kaagapay sa panahon ng eleksyon. IFM News. IFM News. IFM News.